Hello, good morning guys. Berangkat na bigat iti Ricardo. Ricardo tayo muna din sa kapasingan. Paghandaan mamut. Aldaw magti pagkakayanak ng tao sa. Gamot na birthday mo garaw. Kalman. Di na kayanggan ni Mrs. Count. Ada namalimti sa mga gamot yung nangagulutuan ako. Grabe na tanong, pinagtakan, nagmarang di Iwan. Napayag di ba ako natin, bukod. Yan, bakit ko na yun, luluto rin. Pinagtaka yan. Binubuhat yan, luluto na ano dahil. Saan nagluto ako, nang kumurang gumatang to ka nito. Sumunong ang birthday. Nagadadaan gumatang mo tapos, maghandaan. Kasi kasun mo lang natin, tinatanggal. Paglaranudan, paglaragsagan mo na. Isipan ng kamata, nagatumunod na ako di ko. Nagdadap, may nakano ko. May kaya amin, kapag bibigay tayo, sa gana ko lang. Ang sandalaan na nagmut, iman, di unos di makatawad na pahit ka po, kata tayo nga tao. Nagpangarang na parang sagan tayo mati, pagbagi tayo, kasi nga birthday tayo, sa lahat yung natin, katawad na. Tatatay, kuna-kuna po din na kunay sikat ikabandangan dito lubong. Ngomong mo, may masang tibiyag mo. Mintis ka. Samong tulang may masang tibiyag mo. Ito no, nakapsok ka. Nang mo tayo mong tumana naman ti mga ti windok sila kinaimas. Ay, awan, sirbi na. So nga, hanggang sa kayo tayo ang saan. Parang saan, may birthday tayo. Makanayaw. Nagpaminsan lahat. Paminsan lahat ng katawad. Nag-birthday tayo. Yaman ang magkat. Hindi magkataw. Dan kemarin di Deko yang awal ada nak budi jam mana aku nak ini kata BBM baik nama tanya aku bulan tayo di kita budi kada budi zaman abangan nyaman kita gerakan kita kado mas itu dari bidang ini yang tidak ada sampai pada waktu boleh dalam tempat kita